Yo! What's up guys? Welcome to MannieMannTV. Maraming salamat nga pala sa nanonood ng unang video ko. At dahil hindi pa kami nakakasampa ng barko at na-prank kami ng CDC, I'm gonna bring you to 4 different places at this time. Liverpool, Dublin, Belfast, and London. Samahan nyo ako sa biyahe ko. Alright, so check this out. Let's go!
sana nagustuhan nyo ang video na ito. Please subscribe, like, share, and comment down below. At i-hit mo na din ang notification bell para sa susunod na video. At sa mga sa shoutout dyan sa next video na lang po dahil wala tayong oras. Dahil magliligpit pa ako ng gamit dahil pinapaalis na kami dito. Alright, hanggang sa muli. Adios amigos. Ciao for now.